Casey and welcome back to my channel. For today's video, and yes, I'm back guys. Nakakatingin na yun. I'm back. It's been 5 months since nag-upload ako ng last vlog ko. And now, syempre, na-miss ko kayo. And hopefully, tuloy-tuloy na to na makapagbalik alindog. Na makapagbalik na ako sa pag-vlog. So, for today's video, sa aking pagbabalik is mag-product review tayo. And itong product na ito is, alam ko naman na ang daming katanong sa inyo, even sa mga IG stories ko, ang daming tanong doon. What I'm using is Amy White. So, ito. So, ayan siya. So, Amy White, nagpadala sila sa akin ng Amy White na glutathione with collagen capsule and Amy White na charcoal soap. So, charcoal soap. So, ito yung with sunflower oil. So, kung hindi niyo alam, trending na trending sa TikTok, yung sunflower oil na hinahalo siya sa Abumi product. So, itong soap na to, meron na siyang sunflower oil. So, first time kong gumamit ng charcoal soap. And it has ultra detox for face and body soap. So, 135 grams siya. And nakalagay dito is proven and tested ingredients to help you achieve your glowing skin. Amy White charcoal soap is combination of activated charcoal and sunflower oil that will help to rejuvenate and repair your skin. It also has the combination of whitening, anti-aging, pore minimizing, acne preventing power in one product. Oh my gosh. Hindi naman siya, wala siyang gaanong scent. Parang wala siyang scent. Ito naman, isagamit ko siya for 1 week. Eh, nakita ko talaga, nagbabalat yung skin ko. Or, talagang at least nalugod ko talaga yung balat ko. Sumama yung mga dead skin cells ko, yung mga nasunog ko, mga skin, sa pag-beach namin. Talagang nalugod ko talaga siya. And of course, it's one of my holy grails talaga sa life ko. Ngayon na, syempre, stress ako sa work, stress sa life, sa love life, charot. So, syempre, nakakalimutan ko na din magpaganda. Ngayon lang ako nakaayos eh. So, ayun. Mahirap talaga pumunta ng mga parlor para magpaganda o kaya magpaayos ng face or everything. Although, hindi naman talaga ako ng face and hindi pa ako nakakapag-try mag-gluta. First time kong uminom ng glutathione na capsule. So, sobrang happy ko lang sa Amy White dahil ang dami niyang benefits. Amy White is glutathione with collagen and vitamin C. So, yun na nga, hindi ako nagtitake ng talagang vitamin C capsule. So, thankful na lang ako sa Amy White na talagang meron na siyang vitamin C. Food supplement with 60 capsules and 500 milligrams. So, diba, 60 capsules na siya. Isa naman sa mga nagustuhan ko dito kasi most of the glutathiones is 30 capsules lang or may nakita nga ako 33 capsules. Pero dito is 60 capsules na siya sa isang bottle. So, talagang kasulit yung pera mo dito kung magte-try ka ng glutathione na to. So, sa capsule na to is suggested you siya take 1 capsule once a day. Ginagawa ko is twice a day ko siyang tinitake, which is morning and evening bago ako matulog. So, sa morning is tinitake ko siya before ako kakain. Maganda na i-take mo yung glutathione capsules nang wala pang laman yung tiyan mo para mas effective siya. And then sa gabi, after kong kumain, mga 2 hours or 3 hours before meal ko, saka ko siya tinatake yung talagang matutulog na ako. Dahil kapag tulog na daw yung tao is mas nakakapahinga yung mga cells natin. So, yung mga tinitake natin is makakapag-function sila ng mabuti sa body natin. So, hindi ako expert sa mga pero yun, nagbabasa-basa lang ako. At syempre, yung kanilang Amy White glutathione capsules is 15 in 1 ingredients ang meron ng capsule na to. So, it has glutathione, fish collagen, vitamin C, hyaluronic acid, coenzyme Q10, vitamin E, fibrosol 2, vitamin B1, B2, niacinamide, vitamin B5, vitamin B6, B7, B9, and B12. At syempre, itong capsules ito is ISO certified, FDA certified, halal certified, and HACCP certified. So, isa sa mga nagustuhan ko dito
is cute ng capsules nila. So, I've been using this for 2 months and talagang nakita ko yung effect niya kasi diba so nakita nyo naman may mga tan lines ako and talagang nag-lighten up yung skin ko. So, dito ko ilalagay yung watch ko. So, talagang yung part sa strap ng watch ko is talagang maputi and the rest is hindi na pantay yung kulay ko, lalo na kapag ka naka-shirt ka, sobrang init dahil summer. So, talagang nakatulong sa akin yung Amy White to lighten fast my skin. Alam niyo naman ng collagen is nakakaganda ng hair, ng nails, ng skin. And, my God, ayun, nakikita niyo naman. Sis, glow na glow ako. And plus, sa pag-take ko ng white, nakakatulog ako ng mas mahimbing. Kasi hindi nagkakaroon ako ng anxiety. Mahimbing na mahimbing yung tulog ko. Hindi na ako nakakagising ng madaling araw. So, this product is made in Taiwan. So, yung next na gustuhan ko dito sa Amy White is pagkagising ko sa umaga, ang ganda na ng bowel movement ko. Every day, every morning, nagbabawas na ako. And hindi siya masakit sa tiyan. Kahit first time mo mag-take ng glutathione capsules, wala kang mafe-feel. Kung hindi, mapapansin mo na lang after a week or 2 weeks na mag-change na yung skin mo, mag-glow ka na. At syempre, dahil nga sa glutathione and collagen na meron ito, is nakakawala siya ng pimples and nakaka-lighten up siya ng mga dark spots. So, ayun, meron akong pimple dito. So, nagsisting na talaga siya ng ganito. And paisa-isa na lang tuwing darating na yung dalaw ko. So, mga takot dyan ng injectable glutathiones is try nyo na lang i-take. Highly recommended talaga para sa inyo. Dahil talaga nakita ko talaga yung effect niya na pumapantay na yung skin ko. Pero naman, wala namang puputi sa isang capsule lang. Yung talagang as in, makikita mo yung effect na puting-puti ka na. So, syempre, wala namang product na ganun. Pero ika-3rd or 4th or 5th bottle ko, makikita ko na ulit yung effect na talagang puputing-puti na ako. So, hindi naman ako sobrang after sa puti. Gusto ko lang talaga dito is makareduce ng pimples and dark spots. Kasi para maging glowing yung face natin. Hindi na siya So, syempre itong Amy White is hindi ko pa din sa mga lactating moms. Of course, diba? Kung preggy ka, you should not take any supplements or na hindi recommended ng doktor nyo. So, ayan. Close-up look. So, ayan yung skin ko. Super dark and dark na dark talaga ito before. But, ayan. Unti-unti na siyang pumapantay. And yung nasa wrist ko. And yung nasa wrist ko na sinasabi ko, ayan, pantay na yung kulay ko sa watch ko. So, thank you so much, Amy White, for this opportunity na ma-review ko yung product ninyo. And thank you for sending me this. So, talagang first time kong gumamit ng glutathione. So, you can follow them on their social media accounts. Meron silang Shopee and Lazada. Pwede kayong umorder doon ay marami ding mga distributors sila nationwide. So, that's all for today, guys. Thank you for watching this video and I hope you enjoyed watching me again. So, abangan ninyo sa next live ko. Ay, sorry. So, abangan ninyo sa next... Sorry, hindi sanay mag-live eh. So, abangan ninyo guys sa next video ko. Is magpapag-giveaway ako sa next video ko. So, abangan ninyo doon. Dahil i-upload ko siya the next week. So, thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel para road to 10,000 subscribers na tayo. At para bonggang-bongga yung ating giveaway. So, yun. Good night, guys. Good night. Madaling araw na kasi dito. So, yun. Thank you so much for watching. Follow me on my social media accounts. And, yeah, stay hydrated. And, God bless you. I love you. Bye! Hey, keep me where the light is, keep me where the bright.